Magandang umaga po mga kabayan. Dito na po ako ngayon sa area ng Laging Saklolo Parish dito po sa West Sumay, Tagaytay. Bali, first time ko po maka-attend dito ng healing mass ni Father William Bustamante. Kung nakita niyo po yung video ko last Tuesday, dumalaw po kami rito pero wala pong mass. And then healing mass at the same time. So, nandito po kasi ako sa Cavite pa rin. So, nakapunta po ako rito ngayon sa Tagaytay City para umattend ng healing mass. Ayan po. Kamusta na po kayo mga kabayan? Gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking first time experience sa healing mass ni Father William Bustamante. Sobrang init po ngayon mga kabayan. Pero malamig-lamig ang panahon. So, may misa na po sa loob. Magkakaroon po ng kantasaryo. And then, 12 noon, magkakaroon po ng healing mass na si Father William. So, mga kabayan, bilang pagbibigay galang po sa ating Panginoon at sa mahal na Birhen ng Lourdes, hindi ko na po fully makukunan ng loob kasi baka masita po ako. At yun na nga po nasabi ko bilang pagbibigay galang nyo. Sana po maintindihan nyo. Pinakita ko lang po muna ang labas ng simbahan. Ayan. Naway patubayan po tayo ng buong may kapal at gabayan tayo ng mahal na Birhen ng Lourdes. At pagalingin nawa ang mga may sakit. Lalong-lalo na po ang aking tita na mayroong breast cancer, ang aking mother na may diabetes. Naniniwala ako at nananalig na ito'y pagsubok lamang at mapapagaling niya ang aking pamilya. Pinagdadasal ko rin po kayong lahat na mga nanonood ng video. Naway i-bless kayo ng mahal na Birhen ng Lourdes at ng Panginoong Hesukristo na gumaling ang inyong mga kamag-anak, lalo na may mga malulubhang sakit. Manalig lang po tayo sa Kanya at gagabayan niyo po tayo. Maraming salamat po sa mga nanood ng aking short video. Kasi po, pagpupugay po natin, pagbibigay galang sa ating mahal na Birhen at pagdarasal, hindi ko na po makukunan muna pansamantala sa loob. Kung magkakaroon po ng chance at pwede, maaari po na makukunan ko ng saglit. Ayan po. Medyo mainit mga kabayan. Ayan. Maraming salamat sa mga bago po sa aking channel at hindi pa nakakapag-subscribe. Please subscribe to my YouTube channel, Donna Bicolana, and my FB page, Donna Bicolana as well. And hi po kay Sis Nora at sa mga friends ko po sa Team Puso, sa aking family, friends na patuloy na nagfa-follow at nag-subscribe, nanonood sa aking channel. Thank you po, thank you. Love you all and have a blessed weekend everyone. Thank you po. Bye-bye. Hanggang sa susunod mga kabayan.